may music. Now here's... Dito ka ako, hindi ka... Bawa na naman. Now here's you know me now. I-send ko si Chef kung hindi kayo para-post. Sige. Hindi, memories to. Memories. Mamaya sa FB na basta. Duling, wang ko dihaw. Tirada nga kung singer, tira! Singin na to, tirada! Ilis, tirada na niya mo kuwan. Ay, sama ka din ka. Sama ka dere, hinang maayo ba? Hi, Chris Mel! Shout out! Sama ka din yung gano'n. Ano sama ka dere? Wala na. Sama ko. Oo nga, trending mo yan. Hi! Thank you. Ano ka na viewers, no? Send na lang niya. Baka masabi sila available na. Ako lang naman ang available din. Wala sa baka din nila. Sama ka dere. Memories natin yan. Babinsan lang to. Yala, sama ka dere. Sabak. Ka dere. Ano daw mga estudyante mo? Iba, hindi man. Yung mga mister. Ito, ilugo natin sa out nila. South Cotabato. Ako pwede ko yung kulay. Gayahin natin.
to niya. Oh, yeah. Wey! I-search ko na lang. Elias song. What's that like? Elias. Yeah, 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 yeah. Okay, ulitin ko. Kasi nag-umpisa tayo eh. DJ Roma Remix. Oh, wala na stepping yan. Nalala ba yun? Okay lang, okay lang, okay lang. Ganyan ba yun? Ay, ganyan pa ba? Sayaw na gagayahin. Ano ba yan ang sumadan? Okay, let's go. Shout out sa inyo lahat dyan. Thank you so much. Thank you so much for watching. Mwah! I love you all. Masumba kami, Alay. Wala, ang bilis naman ito. Para tapos magsalutuhan. Dali ko na lang talaga, Day. Palitan mo naman yung steppings mo, ah. Sakit na tiyan ko eh. Busog na kami ako. Ano mga mulang ni Edaya, oh? Hindi na oras. Oh, ano na, kabaylas lahat, oh. Pinalitan ng steps. May tatabi sa... Ito maganda siguro to. Ara, non-stop Zumba. Nantawan ni Greg. Sige, let's go. Madagdag pa ba?
other side. Sino yung Randy? Sa Amerika. Sa YouTube. Mga fans natin yun. Pag amo ko na everyday yun namin kung dahil yung di magmakakunin. Oh, oh. Kami naman. Ikaw naman, kaya paano wala? Ang ginagawa ko sa'yo. This is the mix of DJ Jeff. Ay! Naku, ito na. Hi, Babang Tambals. Keep rocking, yeah. This is the mix of DJ Jeff. Chill, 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 chill. Patungan, hindi ko makita. Kita, una. Sa ilang kita, una to yan sa ako lang ngayon. Alright. Alright. Sweating, sweating. Oh my goodness. It's nice and sweet at the winter. This
Astro High! Pinapawisan na ako eh. Ako din. Grabe, papayat na ako nito. Nag-dress. Won't you, baby? Grabe ng balas. Damo, gito rin magwa nga kwan. Kawis, grabe. Bad breath. Pagkatapos ng sumba po, nag-aantay ang aming dessert. So, papayat talaga kami nito. After the sumba, kain po kami ng salad. Ang sabi niya, host is the one who dance. Ang host daw. Lahat kami nagdadance dito sa amin. Favorite song mo ito ba? Similar face. Never mind. Never mind her. Never mind her. Never mind her.
Naka 31 minutes na Ay, guys. okay na. Naka 31 minutes. Wow. 31 minutes of Zumba. Okay. No, I will, 1 hour ko to, so may chika tayo na 30 minutes. Keep it live. No, tulungan mo ako nun. Okay. Keep it live for our dessert. May dessert. Hindi ka tililindog na. Indian vlogger daw siya sa Pilipinas. Eh. Tapos, yung student, ay, inano niya, yung binigyan ng 100K. That's why you're so lucky. On-cam generosity, tapos off-cam bawi. Binawi niya yung pera, tapos binigyan niya lang ng 200 pesos. Sino? Yeah! Oh, ano? Lasyo! O, kapalit ko, pusan ko man eh. Gabers. Na. Saba. Binigyan. Saba, gid eh. Saba kayo. Saba ka diri? Namin man mag-exercise, no? Wala. Ay, wala mo yung tilawan ng kwan. Ang Balenciana. Ay, naku, ma-take out ko yun. no? Kung hindi ko makaon. May lugar na rin mo dyan. Yung gabi, ano pa? Pang-dinner, di ba? Oo. Ang dinner yun. Pang-dinner, o kaya boss? Ay, hindi ka naman nabutan. Boss siya, may ulat pat matilaw. Ay, oo, nga rin. Ay. Sana swerte. Tainit ang Ano kami ng mga ilonggo, mapinalanggaon. Mainabi-abihon. Ano na, nasalad din? Makaroni. Ayun. Wala ka kabalo? Maay. Balaan ko lang pinamalan. Ako itong nagmatag sa contact number sa mga deliver. Surprise! Hindi ka update sa tiis ng manok. Wala pa ka-order. Ay, may ilonggaan nagpa-order ba na Kasi ang number? may collagen na. Oo, Collagen. na ako Pero magaling. i-pressure cooker niyo mo para Ang yes. pagluto ko na hindi, umukumog, hindi ka kalang tak-tak na sa isa. Hindi, Ano, pati isa parang mo ka pati lang? ang tulaan makaon nyo. Nga ang tulad ni benefit. Kauno nyo tanan. Pare, ano kayo nyo, latapon. Ay, ano? Ilaga mo sa kwan, sa Sa ulo ko pressure na cooker. tulaan niya. Hindi. Damo, nagatrending bala na. Ay, hindi mo silingan may benefits ang tulaan. Hindi ah, tanan na kay tiyak sulod sa tulaan, may kwan man. May- Pero best talaga sa source ng collagen ang ano eh, Ah. ang chicken feet. Yung chicken feet Oo, doon lagi. eh. Mga ano. Ginabal ko na yan ni ano sa Hindi mga. na tuman ang ano. May sa ibang ganyan nga pusod, may nagahimo sa collagen ng baan mo. Gusto ko gano'n mag-imo tapos para every morning ang ano ko. I-take. Kay garalik to. Nato is here, Mayor! Mayor! Hi! Na-miss ko kayong lahat, Mayor! Agda si Mayor sa bibig Mayor, ka, Mayor, kakain kami ng Balenciana, kakain kami ng bibingka. bibingka, tapos meron pa Salad. kaming salad kasi katatapos lang namin mag-zumba. Kauluya. Ay, grabe si Logie. Uy, hindi ka ba mag-imo? Ano naman? Bibingka. Salad. Royal na siya. Ano na siya sa Ilocos. Royal bibingka. Paano mo nasabi Sa yung Locos? loob. Ikaw ang gumawa. Yan nga ako sa lubong. Binigay sa'yo? Ako ang gumawa. Ay, gano'n. Mga Pilipino, ano, hindi ko yung kabalo mag-research sa Pilipino yung mga klase sa Baka pang international siya. Ay, lagay mo na kuya sa ano ha. Italian na kuan. Ay, may papato. May Italia, bravissima. No? Buongiorno. Buongiorno. Kami kaong. Buongiorno, italiano. Buongiorno, por favor, di amore. Ano naman ang pag-save sa number ni ate ko? Ano, ilongga man siya. Gina-orderan mo sa mga Why did you stop dancing? Because we will eat first and we dance again. Why? Did you enjoy watching? Paano ni siya i-add ang business account? Kanamit. Diyos ko. Tamis? Kanamit. Ay, naku. Wala ko ba yan? Nabutangan ka butter ang kuan? Ang pirates kaya nagpikit? Sa lang ka excited. Excited ka sa kasal. Bao sablok-sablok gite? Don't talk to me. Ay, Don't talk to me when I meet you. Kapiyong-piyong pa ko. matimbangin ko sinibuas bala. I thought I was the only one who could drink beer.
I'm shouting out to the beautiful people there. I'm here. You're there. You're here. I'm here. You're here. You're there. Ay, ano ba yan? Sino ang kastorya mo nila? Mayor yan. Mayor sa inyo? Hindi. May YouTube. Ano na sila yun? Kalating milyon. Ba? Por favor. Por favor, Mayor! Mayor, por favor. Ayuda, Mayor! Salad. I'm speechless. Ayuda, tawa-tawa. Puro nila sabi ko, wala na akong masabi. Namat siyang bibig ka? Ay, ano yan, hindi mo lang wait lang. Kapilit-pilit? Oo. Mapilit pa ni sa, malakit pa ni sa... Dalawa mo! Lapit pa na sa nagwa kanina. Super sticky. Super sticky. Ingala ko kamo mapalangga. I'm super sweet. Ang haba ng hair ko talaga ngayon. Pwede, di kami makita ay po. Sweet tooth ka, no? Hindi, ha? Nanatamisan ko gani. Tingala ko daw. Kanat, tamaan ko ka. Condense, bakit? Ah. Daga. Ang muna yung mood niya para hindi ka magdugaw. Sana lang kay katawag is. Sa ibang guro na namian kay ibang ano man, tamis. Naduhan, bigfuan, condense milk. Ini? Pagkamay ng taper, duwa ka kung Pagbago ko. Hindi, kaya kauna ng iban, ang katunga. Kaya gintalawan ko una daw kalas. Ay, nakatunga ka na di ka isang kaon-kaon na sodlaw. Tama na na ang. Hindi, tagduwa ka adla kung matulog ang dan ko liwat. Kung hindi ko ni nanay, reminder mo may salad ka man tunay. Dali na ako. Kadlaw sa mayor. Grabe kadlaw ni mayor, no? Pagbuko. Nabilis makanaw. Kay pagbuko dapat di na kasingawan. Kana, pasustansya. Pero si Papa, favorite na nilang buko. Sa ila to kayo na nagpangkuha si nanay ka. Diyos ko po. Kaya na ano gani ni mga buko salad labas. Wala man nila ka ba nag-aabi isang kuan, inang buko? Nami pag anong ginhimo ko nga artificial na buko-buko. Ang gata kag ang gelatin. What's up? Randy! Look at the bibingka! Oh my God! Gusto kahit hindi na ako mag-asawa nito. Gusto ko bilhin mo tiyan. Sino ni nag-unfriend sa ako, eh? Nasaot kami mo kung hindi nag-unfriend na yung sa inyo. Sabi niya doon, hindi niya pa na ako. Ito, kabongga, ganyan mo. Ay! Alam, grabe ka sticky ba? Ano niya mataas ka rin postation mo ni? Ah, si Joy? Ah, okay, ginadyaman ko. Nabigahay kami, libre na ko dragon dito sa sushi huli. Araw lang. Ay, ito. Ay. Ano oras din? Tara na pa, opportunity pa. Nagsabi na ako galing sa taxi, alas 6. Alas 6. Nauli. You have something to vent about? Delicious. I thought it was cassava. No, it's bibig. No, this is not cassava. rice. Glutinous. This is not cassava. This is sabakaderi. Okay, mga Indosya. Mga Indosyeros, ano ito? Pas. Ah, ito pala siya. Oh, vlogger master sa Eh, pa ba ang mga Australian accent? British, London. British accent mo na. Gusto ko matuto mag-French, kaya lang daw ginatulong-tulong lang man. You want some cassava? Italian pala. You want so lovely. So lovely. Look at the weather. Bloom. Hindi mo po ang hit ngayon. Maupod ni... Magkakinadlaw sila mas na-mistake ka rin kakinadlaw. Ay, no. Nalulog pa. You want to eat the cassava? Cassava ka diha. Sa kadiri.
Nakita ka lang CD? YouTube lang, wala. Netflix. YouTube lang wala. May YouTube ba? Pero wala ko ka sign in. Ah. May YouTube siya, pero wala ko ka sign in. Sa Facebook naman tayo dyan. Buti yung chismosa sa Facebook yan. Hindi ko kanina try. YouTube. Yes! Namimiss na ako ng aking mga ano kay YouTube kasi hindi na ako nagla-live. Hindi daw yan ni Sabi Mami. ko sa kuan. Sa Facebook? Higa. Mayroon kayo sa YouTube. Randy, what's up? How are you? May apam, di ba? You want to request? You want to There is request? an AFAM? Yes, all of them from United States of Oh my Calamity. goodness. They are from United States of Calamity. Sino ba ka mo siya? There's an AFAM? Arpam-pam-pam. Pag kayo nga, si Randy pa naman yan. Nagkahanap yun ng girlfriend. Ano yan, Pilipino? Ano? American. Sawa mo. Nakaintindi mo siya ng Tagalog. Sawa mo. Hindi lang. Pinagawa. Nagpapalimid. Di ba ang gusto niya? Kilala ko din. Kung nag-request yan si Randy sa akin, puro love song. Kasi dinidedicate kay Jen. Wala akong bakit sa Jen na yan. Si Jen may asawa na. May asawa na ang Kaya hindi bala. na pwedeng maging... Sabi nyo, sinidismiss ko siya. Oh. Ito single. Ready to mingle. Why? Sorry, no YouTube. I'm single but my body is double. Hindi ko Ano pa nahurutan ako sa... Ikaw ang pataliwat. Tindog daha. Sugar spike. Sunday only. Tomorrow no. Hahanap-hanapin mo ito bukas. Cut the sugar tomorrow. Ay, kung meron akong uuwi dyan mamaya, Diyos ko, mga iyo pa na sila sa akin. Ano ba yan? Why? Sa Pilwin? Biyara ako. Gabi, hindi talaan ko si Bikot yung pagkaon, di ba? May plano, Gilip! Hindi ko talaan ko yung pagkaon, kaya parang Tupperware, may sunod lang. Ano ba yan? Nakadlaw ka, ginabi mo. Hindi, okay ba lang ang may sabaw? Dapat may kuan. Ready to fight. Ano ang sabaw mo dahil malapot man to? Hindi, ang kuan. Ang kasag, may sabaw. Kung hindi mo pa alam kung gaano ito kamahal ang Tupperware na with lock, may lock. Kaya nga, dapat Tupperware na kuan. Kaya pag mamalapi, may ano dito. May may aluminum. Pwede mabalot. Halimbawa, ang bibingka, pwede mabalot sa aluminum. Ang kuan lang. Ay, ready Ha? to fight. Pagbeso mo yung babalik. Bakit bitong na balik? Pero ang meron. Ang tayo, nagsiyaw na tawon. Ang bigo yung week pa niya. Ang virus lang. Ah, Pyrex na. Gusto niyo Clear manood na. na Netflix ang movie na kuan? Gusto ko bold. Six Life? Wow. Maganda. But ay, di ko mahilig sa movie. Ah! Oh, Six Life, yun yung movie. Sumududugan. Hindi man tama. Mauga namin siya kay romance, romance. Tapos yun mga... Ayaw na romance. Ang katatapos ko lang. Tapos ang ano siya nang hindi daw, ano ba? Doon lang siya. Oo. Ala, pero makita na yung hubot-hubad talaga. Tapos kung matanaw na ako direkta, manatay may arang ginatanawan. Ang bot, ah! Pero nani, ang kuan kay Lison ka man makuha. Hindi ko na nalilix doon sa, ano, sa sex life. Masi pa ka pumunta. Tsaka na, paglanda ka na. Ay, galing magpuning. Uy, pagpuning ba? In-search ko ba yung pagpuning? Galing yung mag-umdolong ma-headset. Tapos ano, mag-posisyon na lang ka. Tapos yung solo ko na galing niya sa cellphone na, sex life. Maganda siya, pero ano, nalanta ko na tanan. Hindi pala na kay mga live ako sa Facebook, ano, ungol-ungol na karon niya. Eh, hindi may ang kuan lang ano ang ano naton? Ang iyang Ikaw pag solo kag man man ako gid ang movie no kasi makaka-boring eh. pero te kaburing, Diyos ko Lord. Sorry ha. Nagday ako. Ay, Diyos ko, ang problema din ako naman ko. Kunti lang. Huwag na lang ah. Ako rin sana, karoon ka lang niya ah. Hindi nagig ko yung ginawa.
dyan daw sa pagka-glutinous niyo, no? Ano na sa mga kwanday? Ano na sa mga... Glutinous mo. Matapit po siya, sumunod mo kao naman. Ambot kung magiging okay pag hinaluan ng kon. Pero pangit ah. Ha? Pero di ba ginagay mo man ko sinasang una, di ba? Te? Oo. Tita po, namin, ang tanan ng imo binimo. What happened in the rectory? Parang makita si Inday Nubi, may kuwan man, na may... Ano ba na yun? 47, ay tagal po, 10 minutes pa. Hindi, butang mo to, anay, kay parang... Shout out, shout out. Sarap magsumba, no? Yan na? Mafia King, wala pang ita, kay gwapo sila mo. Grabe na, addict na gid ko. Ang butahayo ko. Mga gwapo, ginaday yung mga Mafia King yan. Tapos mga rich. Tapos mga notorious. Thank you so much sa mga nag-like ha, at saka sa mga Thank you nag-comments. so much for watching. We love you, mwah. Siguro mga 45 to o 30. Ewan ko. Ayun na! Ayun na! Yan. Kita gini-gali duduk dahi. Kita, ang gidya. Ang sa dalong yan, di, no? Kita anong tanan. Tanan? Salat, may ano na nagiliw. Sinong bida man? Wala lang, tapos lang ba? Hi, Anesang! Thank you for watching. Mwah, bye. Yes, nag-lunch ako dito sa kaibigan ko ng mga Ilongga kay nagluto siya ng tuyo. Tapos yung may gata na kalabasa na may alimasag, paksiw, ay nako. Yan ang hindi ko maluluto dun kay Bruha. I just got home 1 hour ago. Nagsumba-sumba kami sa live na to. Katatapos lang namin mapagod. Ang sarap pala pagpawisan. No, you know. Akala ko si ay hindi. Ay. Tapos pagkatapos ng Zumba, nakita kayo ni Mami Sandrine? Thank you. Pagkatapos namin mag-Zumba, kumain kami ng salad at saka kasaba cake.
Royal Bibingka. Royal Bibingka. I'm about to end na. I still have 8 minutes to go. Sabihin nilang gusto niyang sabihin. Let's do Zumba again. Oh, andito kanina sila Randy, sila Mayor. Itong kasamahan ko kasi na isa, nag-asawa na siya. So, nag-visit kami dito sa kanyang bahay. Ayun siya, nakatalikod. Sexy. Ito yung sinasabi ko si Olivia. Na kukunin niya ako dun sa Germany. Kaso lang hindi pa kami nag-final. Oh, shout out 5 million. Thank you so much. I'm about to end. I still have 7 minutes to go. Siya sigurong bida yan. Bida yan? Amo na siyang kuan. Ang ex niya nga bad boy sa banda. Tapos bisan may ibana na siya. Gina-imagine niya gyapon ng mga kuan. Mga time nila nga duwa nga how they make love o like it. Gwapo man, oh. Lalaki, no? Bye, Onesa, and I'm going to relax for now. Just finish worship. I'll catch up when I get off. Okay. Thank you. Hugs to you. Regards din kay Mami Sandrine. Wala na sila niyan, ah. Mag-ex na lang yan. Ex. Ayan na, umpisa na, oh. At the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was formless and void. And upon it, the great darkness rested and brooded upon the waters. Until they called forth the light. That was the first light. Now, kita mo? Ito mo? Gina-imagine niya na, pero Bata bata niya niya na. na. Bata niya na. Oh, hindi. Bali, ex niya ang gina-imagine niya, pero ang nag-ano siya, bana niya. Ah. Hindi man to nakita. Tamo-tamo. Wala man na. Day, ano lang na? Na- Itong patong mo. Ano pa lang ganin, ha? Beginning pa lang? Pero karon grabe ka daw. Nantawa lang karon. I'm not so sure. Basta may bala nila. Plus, harap plus pa nila. May experience in Dino ba? Wala pa experience yung Dino ba, ha? Bago nag-asawa ba? Hindi sa una, gid. Why, Wala gid? eh. Ay, wala, gid siya. Asute, bana niya ang nag-ano sa iya, pero ang gina-imagine niya yung ex. Ay, ugali, no? Kaya daw hindi ka balo. Ay, hindi to, hindi ka balo ni. Nami, ito yung isa mo kay daw, gito yung passionate. Daw hindi man yung O, ginakabalan niya pa nga hinahinay lang. Ala, nakalive. Hinahinay lang daw. Daw hindi man yung beginning. Hindi na pag-beginning, da na lang. Hindi ako nakita ang patuloy nilaba. Ay, to. Yung pakita, yung gali.
What happened to her? I never know how miserable you are and how much you want to screw your ex-boyfriend. Miserable. I never said that. You want to screw your ex-boyfriend, right? May bata na sila, duha ata. They're just thoughts. They're memories. Hello, Ten. Magkuhan na lang ko kay Ari ko sa Hamra na late naman ko nagawas kanina. O sige, pag hindi ko makuha mamaya kay kuan pa man kami mauli, alas 6. I-chat ko lang ikaw. Makakada lang ko na banda sa inyo. Hindi na ko. Alas 6 pa ako mahalin diri. Ari ko sa balay sang akong amiga, pero alas 6 pa ako mahalin kay amo ang sugad sa taxi. Kadaon ko na lang isa inyo may balay sa balay niyo. Yeah. Di kita magkita dito lang sa baba sa building nyo. Kaya mo ko bit-bit abi, kaya diretso na ko sa balay te. Katuntun ka sa among balay, di ba? Gani ang among balay ang madapit sa Hidayat Center. Choice, someone who would never hurt you the way that he did. Damo ko bit-bit te. Ang problema sa babae, kasi sa may buwan, natin sa din. taxi. Pero Bali, parang Oo. niya gusto niya yung banal, perfect tas bag. Pero, pero ano, sobrang aga kay may trip kami. every time, napinsan niya ang Dito na lang Ang kami lawak kita sa niya, kuan, pinakita sa ang may balik, baba diba? sa building namo. Hindi niya mag-ako, siya mag-ako, pero sa Ay, tulog. Hindi, no, nabasahan siguro ng mga kuan. six. Balang may Kasi journal siya. ang taxi daw. Nabasa nga daw niya, alas sabi sais, niya. alas 6:30. Hindi ka pwede magbaba sa mga sunod na adlaw. Ang problema, hindi niya din sugid. Na nakipagkita siya pa, kahit isang beses pa yan. Sa ano na, nasulat niya lang sa journal niya. Sa Alexander. Ano? Hindi na Sa kami circle lang nila tinadaan, nalibot ang dito lang ex, kami eh. sa may. Bye guys! Mag-end na ako. Thank you so much. Sa mga Indias o kaya dito sa may kanto, paakyat lang sa bahay na highway. Malayo